meron kang mitigation plan kung sakali pong may Oo. backlash. Leche Mars. Ano yun, Leche Mars? Alam mo, bigla ko lang naisip na ang hirap magtrabaho sa no, sa mga PR agency kasi pili ko more than sa pag-iisip ng mga brand campaigns, dapat din sila no, yung paano nila i-handle yung mga fallout or scandals ng mga brand. Oo, totoo yan. Kasi 'di ba, mga Olivia Pope natin na parang oo nga, isko parang feeling ko the campaign is the cherry on top. Like for instance, ewan ko kung natatandaan mo yung nagka-skandalo ng Pepsi sa Pilipinas. Alam mo, even dito sa States, I didn't know that big deal pala sa kanila yon. Ah, Yung naging Pepsi fiasco ng scandal kasi yung yun yung one, 349, 349 ba oo, yun oo, yung yung number? 349, 349, yung number, Oo, na kasi dito there was a time mas din ng Pepsi kaysa sa Coke, Pepsi product. Sa atin oo, din, 'di ba? oo, In one of the yun yung nagsunod-sunod ng mga what happened, what went wrong. Isa mm. lagi nilang sinasabi yan yung nangyari sa Pilipinas. Kasi nga, bakit nga Ah, ba ganun? 'Di ba? 'Di ba ano dapat yan? isa Ewan lang ko nga ba? yun? Parang, so nagkamali sila nung pag-imprenta tapos nalagay sa maraming tansan? Oo, parang ganun. Kasi 'di ba, di dapat isa lang. O dapat isa lang or a couple, di ba? Dalawa or tatlo Oo, para eh, swerte sobrang ka dami, talaga 'di pag ba? ikaw yung, ha? Sobrang dami nila, 'di ba? Sobrang dami. Na tapos tuwing hapon pa kasi ina-announce si Susan Africa yung winning number. Oo. Ito ba So yun. nangyari ba to before nung kasi 'di ba ang F4 nung nagpunta dito, Pepsi din ng sponsor yata nila, eh, no? I think it was before. Kaya siguro panglinis na ng nila. Si F4, oo, parang gano'n. Correct. Oo. Para magandang pag-usapan niya yung mga brand scandals. Hindi ba scandals na Oo, tipong nakakahiya? Yung mga lang, yung mga naging controversies na hindi natin oo, inasahan naging about these issue. brands that we like. Ako kasi yun na lagi yung naalala. This is really, parang feeling ko it really is a lesson in crisis management. Oo, true. Brand crisis management. Grabe. Kasi Pag sa'kin ikaw, anong naalala mo sa gano'n? ang naiisip ko lagi diyan sa ganyan, kasi lagi siyang nasa news before, alam mo yung sa Johnson& and Johnson na yung sa baby powder, na parang Ayun, nakakakuha ng oo daw, 'di ba? Supposedly nakakakosya. Supposedly kasi hindi ko to confirm mga ka-fandesals, pero parang there was this lawsuit na kesyo nakakakosya ng cancer, parang ganon. So, may oo, sa demanda. baby pa naman 'di ba? Oo, 'di ba? So there's this lawsuit going na parang ganon. 'Di ba? Parang 'di ba, imagine mo kahit tayo naman nung bata tayo, ikaw ba ganon ka rin nung bata na pag pinapapawisan ka ng nanay mo, yung gaganon ka ng Pupulpuan polvo. yung likod, Yung para ka ng yun yung anong pagkain yun, yung puro polvo. Yung, pasol. ayun, yung mukha ka ng espasol, 'di ba? Yung parang pawis ka na. Gaganon ka na. Tapos laging Johnson's yung Correct, oo nga. powder. Baby powder. So imagine na parang, so kung totoo ba yun, nalanghap ko na lahat. Oo, 'no? Pero dito din, I think it was ewan ko nga kung may scientific or may medical evidence ba sila, pero parang din yan dito, yung Johnson and Johnson. Oo eh. Ang hirap niyan kasi sakit yung hindi lang siya yung madaling i-dispel, 'di ba? Tsaka isipin mo kasi if you Nakakaano siya ng started takot. young, 'di ba? You started young, bata ka pa lang, tinatapalan ka na nung powder na yun. Oo, 'no? Tapos, oh my God. Wala ko hindi naman ganyan may sakit. Napag-usapan natin to in one of our episodes or yung urban legend. Mm. Ito naging brand crisis din to ng Robinsons yung may ahas yung Ay, kanila. Dress. correct! Hanggang ngayon, alam mo sa TikTok, nakakakita pa rin ako ng mga, actually, napipick up na siya ng mga foreign, mga TikTokers or Ay, vloggers. talaga? Parang there's this urban legend in the Philippines na if you go to the dressing room, it's half man, Kasi half no? snake. Pero tanda mo ba dati, bata pa kasi ako noon, so hindi naman ako nag-interview pa talaga si Alice Dixon. They were just speculating na si Alice, tapos hindi nilang nagsasalita si Alice kasi nabayaran. Kasi honestly, elementary ako niyan. Tapos may Robinsons din kasi sa Alabang na parang department, yung small department store lang. Hindi siya yung mall. Parang department So, store, ano hindi lang. mall. Na Mm-mm. parang natatanda ako, naglolokohan pa kami magkakaklase na parang hindi tayo pwedeng pumunta sa sa dressing room.
Oo, kasi yung bumubukas bigla pag nagustuhan Oo. ka nung ano. So sabi namin, dressing room lang na pambabae. Kasi 'di ba parang kasi lalaki nga yung taong ahas daw supposedly. Oo, may grabe yun. Pero hindi ba parang na-dispel yun na ito some kind of ano lang, experiment from the competitor ba? Or Oo, parang someone doing a gano'n, research? oo. Tapos 'di ba nung later on, 'di ba Mm. parang kumbaga in-embrace na lang ng Robinsons yung rumor. Alam mo yun, yung nag-endorse na si Alice ng Robinson. Correct. Tapos parang si Tsaka si Robina ano yun, di Gokong ba? Wei yata, Ito parang recently nagjo-joke lang na to eh, siya. yung CEO nila, si Robina, yung nagsuot Oo, siya ng ano, naka serpent print. oo. Tsaka 'di ba parang ang joke nga niya, parang twin daw niya kasi supposedly yung ahas eh. Oo. Eh, Grabe. bubukas ang dressing. Oh my God. Ay, nako. Imagine kung totoo yun. Parang napaka-intricate naman ng ano. Kumbaga may Pero mga there was a underground, time, ano ano, ba? no? Kami naniwala doon. Ewan ko, ako natakot ako doon eh. Oo, syempre mapapaisip ka rin. Eh, tsaka, syempre bata pa tayo noon eh. So, very gullible pa tayo. Very gullible. Oo, di ba? Nakakainin ka ng ahas. Oh my God. Ano Grabe pa bang mga, yun. may naisip ka pa? Ano, actually, hindi ko na matandaan kung anong brand siya exactly. Natatandaan ko lang may car na ganun yung office mate ko eh. Natatandaan mo yung may sasakyan na parang nagkaroon ng problema, yung bigla na lang siya Oo, nag-forward. oo. Hindi ba Fortuner yun? Fortuner Hindi nga nga eh, ba? Ewan kung, ko. kung hindi siya Fortuner Montero, basta something na ganun yung Ay, oo, forma. parang gano'n. Isang malaki, oo. 'Di ba? Yung parang kahit naka-park siya, umaano, yun, Oo. na-recall tuloy. Tapos syempre nagkaroon ng bad rep yung sasakyan. Kasi parang ang dami yatang sasakyan yung ni-recall nila. Oo. Oh my God, oo nga. Laking issue nun Ano na lang before. yun, ano, like the last 10 years ba? Or, ano? Oo, recent lang yun. Natatandaan ko kasi sabi ko pa sa office mate ko yung parang nagyayaya siya. Hindi ako sasakay sa sasakyan mo. Parang, kasi nasa news, eh bago din yung kanya. Parang, ay hindi ako sasakay. Oo, no? Pero siguro parang 1 or 2 units tapos inano na nila. Kasi parang may na-news kasi noon before na parang bumangga yata siya sa bangko or something. Parang kaya lang lumabas talaga. Oo, tapos may nag-pile up na ay, ako din nangyari sa akin yan. Oo, parang ganun. Ay, Mm. nako. Ito, ano, Medyo Mars, natawa lang ako, naalala ko yung, medyo ano na yan eh, di ba? 10, 15 years ago. Mm-mm. Ito, very recent lang. Ewan ko kung, syempre, matagal, since we're talking about brand, ilang episodes na tayo, lagi natin nabibidyo si Jollibee. Pero di ba recently, may naging controversy yan si Jollibee? Yung, Saan? ang raffle winners nila, chat GPT yung mga nanalo. Ah, oo nga. Jollibee ba yun? Jollibee, oo. Nabalitaan ko Siguro yun. Ay, ano di ko lang, alam na someone got Jollibee. lazy. Tas hindi pa sila ready to give the prize, but someone got lazy. Nakakatawa yung mga pangalan. Naman, ano ba yun? Pero yan ang ano, no, hindi naman sa pag-ano, you bank on your image. Kasi di Mm-mm. ba, parang minak mo lang si Jollibee, pero hindi feeling ko, hindi naman na-affect yung din ako kakain sa Jollibee. Oo naman, hindi naman. Depende talaga Oo, sa pinagtawanan ko controversy. lang. Oo. Oo. Ano ba yun? Ba't daw kasi Ay, gumamit ng AI? Tsaka alam mo yun, kaya kung iisipin mo nga, hindi rin totoo yung sinasabi nila na AI will take over na. Kasi it's not exactly. Hindi perfect. naman Ang dami pa niyang palpak, as in. correct. Basta madami pa sila yung mga, basta I forgot na lang, sabi hindi ko na maalala, yung mga sample ng mga pangalan. Nag-try ako niyan nung kailan, nung ano pa eh, siguro last year or 2 years ago, Mm-mm. nagbo-vlog ako. Tapos may parang magre-review ako ng libro. Kaya, kumbaga, Okay. I've read the book, pero hindi ko matandaan kung anong page, yung specific ba, scene, or ano. So, Oo. tinamad naman ako maghalukay doon sa libro. So, si ChatGPT yung tinanong ko. Tapos, nung tinanong ko siya, hinanap ko kung saan chapter yung sinabi niyang nandun yun. Wala naman Nangyari. doon. Wala. Wala. So, mali. So, parang sabi ko, so what's the point? Ba't ko pa siya ginamit? Eh di, minano-mano ko na lang din siya. So, parang hindi talaga siya perfect. Hindi talaga. Correct. Huwag niyong asahan si ChatGPT. Nakakaloka. Magtrabaho pa rin kayo, fellow Fandisals. Kasi hindi, Oh hindi ka my talaga God, hindi talaga. Parang use it to, sila lang yung manipulate mo para to make your life easier, not the other way around. Oo. Kasi parang pag inasa mo sa kanya lahat, dodoble lang yung workload mo eh. Oo. Mm-mm. Ano mo pa, no? I-check mo pa kung tama ba to. Siguro mga ano lang, simple as grammar, ganyan. Pero yung thought, Oo. ikaw pa din.
Ako more on, I use it to organize my thoughts. Yung parang Oo. may letter ako, this is what I need to say. Help me to organize it para hindi masyadong mahaba yung letter. Yung mga ganyan. Oo, pero ikaw pa rin yun, di ba? Parang, Oo. ano, Mahirap siyang gamitin pa rin for research or hindi pa rin na. correct. Hindi naman sa no to AI, but not to take over everything. Oo. So yun, controversy din yun Ay, actually kasi 'di ba yung AI daming against mga ganyan. oo. Eh, ang dami ng mga offshoots niyan, 'di ba? Dati akala mo lang si ChatGPT. I mean, ChatGPT is the most popular. 'Di ba parang gano'n? Oo. It's just the most popular, pero madami naman, ano. May X ka pa ba? May X account ka pa? 'Di ba yung si Grok? Ay, hindi Grok ko ba pa yun? siya nagagamit, si 'Di Grok. ba? Ako din hindi pa eh. Nakikita ko lang siya sa X ginagamit ng mga tao na Grok, is this true? Mga Oo, ganun. yung mga gano'n. But Grok, what's the title of this movie? Pero ano, nakita mo ba yun na parang nagkaroon din yan ng controversy na meron daw first AI actress, may actress na Oo, completely parang. AI siya. Oo. Na may sarili siyang portfolio, tapos, Oo. Imagine, parang grabe. Parang too far na. correct. Ano pa ba? Iniisip ka? Yung ano, atin ba yun? Atin ba yun? Yung, at saka hindi ko alam kung anong brand siya. Yung, ano siya, ang campaign niya is, ang definition niya ng beautiful, maputi. E paso pag nagka-backlash kasi nga, hindi mo ba i-market sa Pilipinas yan? Kasi brown skin ng mga Pilipino. Dove Parang ba dito yun? nga I mean, yan, not to put Dove on. parang dito yan sa Philippines, sa parang whitening O, lotion yata or something, o parang white ganun. parang gano'n. Nag-gano'n ang atake nila na prettier. You're prettier when you're If you're lighter maputi, skin. oo. Parang, read the room, te! Puro morena, outnumbered pa nga yung maputi eh. Correct. Ay, Grabe. nako. Ikaw, Ah, ano pa bang ako ano? kasi, may naalala ko na ano mo ng time nung elections, alam ko medyo political connected to, politically adjacent. Mm-mm. Pero Shopee, na parang maraming nag-boycott because it was Tony Gonzaga endorsing Shopee. Because she Oo, was kasi also ano siya. endorsing our president, parang ganyan. Oo, correct. Oo nga, there was a time. Oo. Happy. Tapos pinalitan nila, ginawa nilang si Vice Ganda yata yung endorser. Oo, tapos ano na yung parang sunod-sunod na ng mga artista Nakabaw, na. Parang every week nakabawi yung na sila. napapalit, di ba? Tapos all big stars. Oo. Grabe yun, natatandaan ko yung parang ang daming talagang hindi, tinigil talaga nilang mag-Shopee. Oo, no? Ano Tapos kaya feeling syempre, ni Tony Gonzaga sa ginamit naman ganon, doon yung, ano? oo, medyo magnet siya. Pero may core following din naman kasi siya. So, di natin Oo. alam kung na-affect talaga sa pati Shopee. Pero, grabe I'm yun. sure bayad Imagine pa rin mo. naman siya, no? Babayad pa rin siya. Yun yung sinasabi ni iba, tipong bayad pa rin yan, tayo as what if seller ka sa Shopee, di hindi ka na kumita. Oo, ikaw yung na-affect, no? Tama. Correct. Paano din? Ano pa? Ano, nung pandemic, natatandaan mo yung commercial ni Kendall Jenner sa Pepsi din. Pepsi din to eh. Pepsi. Ano naman? Pepsi na naman. Ano nga ba yan? Yung trust niyang commercial na yan? Yung parang may mga security, tapos binibigyan niya ng Pepsi. Pandemic yun Oo. eh. Na parang sabi Tapos nila, sorry, ang ano nun is, hindi ko na actually matandaan din kung ano yung issue talaga. Pero parang sinasabi na parang it's too fake, it's too, ano, parang ganyan. Yung parang, and the point is, parang gano'n. oo nga. Okay. Ito, sabi tinignan ko. Tone deaf daw siya. Tinrealize niya. Kasi binigyan lang niya ng Pepsi, nagkasundo na sila. Tone deaf. Wala naman pinagkaibigan dun sa, well, dito naman siya. Yung ano, yung American Eagle brand, na-discuss na rin Ah, natin yan, di ba? yes. Tapos Yung kay yung Sydney sumagot Sweeney. yung Gap. Ang bilis ng Gap, grabe. Yun naman ang Which is galing. good. Yung sagot. Pero I think may nag-interview na parang, ano lang, hindi naman daw ano eh, parang sinwerte lang din daw si Nagap eh. Parang hindi naman nila sinadyang sagutin. Parang ganyan. Oo nga, parang, tama ka. Kasi I think, di ba sila ngayon nagsabi na hindi yan bago sa Gap. Lagi silang may ganyan, yung grupo. And Oo. it's choreographed by the same person. So, hindi yan Oo. bago na, tapos Tsaka nirehas parang 'di na nila ba, na they're advertising actually campaigns kasi better. take time to make eh. Tsaka yung Oo, videos and correct. yung ano, 'di ba? So lumabas siya right after. So parang matagal na rin nilang nagawa. Matagal na rin lang ginawa yan. Oo, nagkataon nga lang. Ano lang talaga.
Ewan na Parang, yan, parang ano na eh. Hindi parang ko naman nakasama pa nga sa hindi American ko masabing Eagle yan eh. nakalimutan na. Di Ha? ba? Oo, hindi ko masabing nakalimutan na. But may pelikula kasi siya eh. Di ba yung The Housemaid? So lalabas na siya soon. Mm-mm. So, lagi siyang nasa labas ngayon. So, I don't think people are, parang iniiwasan na rin tanongin. Kasi siguro for her, parang, trabaho lang naman niya. Tsaka siya din yata eh, parang hindi na siya nagko-comment regarding American Eagle eh. Parang dead man na rin lang Oo, siya. Parang past is past na lang. correct. Siguro, yun ang nung PR, niya, that's your plan. Don't say anything. Kaya mo Parang na. they'll forget eventually. Tsaka masyado na silang obsessed dun sa milkshake. So parang, Oo, di ba? Parang yaan mo na lang. oo. Kasi di ba yun, she has better genes daw. Di ba? Tapos biglang yung kabilang grupo diverse na iba-ibang Diverse na diverse. ethnicity. Grabe. Grabe yun. Katuwa. Ano pa ba? Parang similar, dyan. Yung sa Victoria's Secret, di ba before, kaya din sila nag-stop. Ang dami nagsasabi before na parang they encourage yung body standard na payat before. Ah, Di ba nagkaroon, oo, to be a kasi VS every year yan, Angel. di ba? Tapos nagkaroon siya ng gap na talagang wala talagang Victoria's Secret na fashion shows. Oo. Para nagka-issue kasi nga na wala silang curvy models, Walang ganyan. curvy. Di ba ngayon meron na si Ashley Graham? Oo. Yung parang nung nag-comeback sila, nagkaroon. Kasi nung nawala sila, I don't know if you remember, si Rihanna, meron siyang underwear brand na Oh, sa oo. Amazon niya ginagawa yung live stream ng fashion show niya na mala Victoria's Secret. Pero yung kanya, yung style niya, very music video. So makikita mo yung mga curvy Ah, girls and everything, ah, ganyan. ah, ah. Yun, tapos may mga kasamang celebrity. Oo. Ano nga ba yung brand na yan? If you check Amazon, nandun pa yun. I think 2 years yung Nandun ginawa pa ni yun? Rihanna eh. Tapos, yun yung time nga na walang Victoria's Secret na fashion show. Oo, ang hirap din kasi no. Tapos, dito pa nila inaano sa states where the average body size is 14, size 14, 12, Mm. 14, tapos ganyan. Tsaka, yung mga models na mismo yung nagsasabi, di ba, na parang to get to that shape for the The show, hindi shape. sila kumakain, di ba? Parang water lang talaga. Para nakakat yung abs nila and all that. Oo. Oy. Sobrang unrealistic yun na Oo parang nga. outside of the fashion show siguro, kahit papaano, hindi sila ganun karip. Alam mo yun? Correct. Ang Pressured hirap din din naman lang kasi talaga sila. i-maintain yan. My God. Grabe. Pa ba? Ano pa ba? Sa Pilipinas. Ay, may natatandaan ako. Natatandaan mo yung, hindi ko alam kung, ayoko na mag-name drop, fundador ba, o emperador or something. Yung nakatikim ka na ng 15 ba? O 20, 15 kasi Ay, oh my minor. God, Nakatikim ka oo. na ng 15 Nakatikim ka na anyos? ng 15, oo. Oo. But they were Ano? kasi referring to the, To the drink, whiskey ba? oo. Or ano? Parang whiskey, I think. Oo, Oh na my God, kasi anong gano'n na ano siya katagal to? na. So, Napoleon Brandy, yung Yung nakatikim ka na ba ng 15? nakatikim ka na ng kinya. Pero sobrang in bad taste talaga. Oo, my God. Tsaka merong mga Tapos naging oo. controversial din. Hindi man necessarily scandal, pero parang controversial lang siya. Natatandaan mo merong ganyan na yung si Robin Padilla, anong drink ba yun? Na parang yung tungkol din sa pagiging ng lalaki. Oh. Parang Oo sa nga, parang potency naalala ko ng yan. lalaki. Parang ganyan. Parang may naging commercial siya before na parang, I forgot lang kung anong, yung parang energy drink siya, parang ganyan. Pero natatandaan, Oh. parang before may ganon. Hindi ko lang masyadong ma-remember. Parang naalala ko yung parang yung ibang tao, parang ano ba yan? Parang, Kasi, nga, toxic masculinity, no? yeah, exactly. Yun eh. Ganon. Anyway, ito ba? Mga Pero ang bilis din naman kasi ng nagawa. mga companies na, siguro dahil, syempre, big companies, rich companies, madali nilang takpan yung mga scandals. Takpan, oo. Parang they put out something Oh, else. Tulad nga yung mga papalitan mo agad yung endorser mo, like sa Shopee, di ba? oo. Parang sige, ganito na lang. Ano yan, no? Or magpapapromo Which kami. makes Parang me, ganyan. which makes me think, halimbawa, nagpe-present ka sa proposal mo, no? Proposal. Meron kang, mitigation plan. Kung sakali pong may Oo, backlash, oo, di ganito ang ba? gagawin natin. So, Or meron bang iba siguro, na no, meron. sinasadya nila to be controversial? Alam mo yon para Or pwede rin, mapag-usapan. mapag-usapan, oh, may ganyan. Basta recently nangyari yan eh. Tapos someone just commented sa Pilipinas na parang hindi nyo na-realize yan ang ginawa nila para pag-usapan sila. I mean, it was in bad taste, but you're But talking about still, them. oo. Tapos makikurious ka about the product. Oo. So, ano yun? Tama. Reverse psychology. Loka. Oo, no? Kasi Diba? parang otherwise, parang di mo naman mapabalitaan kung ano yan. Mm-mm.
Ang Grabe. galing. Pero meron pa bang Grand ibang mga scandal. naging controversial na mga ganyan? Natatandaan ko lang noon sa Star City, yung mga na-aksidente sa mga ride. Oo. Di Ikaw mo ba? naman yun. Oo nga, mga ano pa ba? Controversy ng Manila Film Center. Oh my God, hanggang ngayon. Di Kasi di ba? ba yung venue niyan parang naging ano na, yung they perform Mga drag, amazing di drag ba? shows ba yung Di ba mga drag yung nagpo-perform doon? drag o drag shows na yung ano. Eh nga kasi hindi na rin nakabawi. Ganda pa naman ng ano, no? Parang historic yung location tapos ganun. Mm-mm. Eh kasi naman parang may tinge of minsan Oo, natawa, but it's not a laughing matter. Pero yung mga ganun, di ba? oo, wala. Yung iba nakakabangon talaga, yung iba hindi, ano. Mm-mm. Film Center, wala, Eh, hindi ano kasi, talaga. wala na. Pagka ganyan, you just have to let time take its course. Mm-mm. Yeah, unless ganyan na nga lang, may mapapaalala ulit na, alam nyo ba dati ganyan niya? Or ano, 'di ba? Parang may mga ganyan na nagre-rebrand na lang sila na parang basically it's the same product pero they changed the name, pero it's the same Oo. owner, pero parang para lang malayo siya dun sa controversy. Oo. Uy, natatandaan mo, hindi ko alam kung meron pa nito ngayon. Natatandaan mo yung painkiller na Cortal? Cortal ba Ayan. yun? Oo, Cortal. Na wag ka daw iinom when you're pregnant because it induces miscarriage. O talaga? Paracetamol Mm. to? Oo, paracetamol. Eh, yung iba, di ba sinasabi nga na ano, parang trade secret nga daw yan yung mga nag-assist to abort babies, to Ah, abortion. Parang you just take 3 or 5 at a time yun kahit naman wala kang morning sakit after kasi pill. oo, no, so parang ewan ko, there was a time na although wala na atang kortal ngayon. Parang wala na, parang hindi ko na siya naririnig lately. Unless ngayon na rebrand na hindi natin alam. Oo, 'di ba? Kasi pwedeng same pharma 'yan pero iba na lang yung pangalan eh. Correct. O, ganyan Yun. naman yan. Mm. Lahat naman kasi may risk. Yun naman din sinasabi nila. Lahat naman ng gamot may risk. Correct, Wala totoo naman 'yan. na perfect. Kasi iba-iba tayong mga tao. But Mm. anyway, ay, Pero wala na akong maisip na sige. skandal. Ako din eh. Wala scandal. Oh. Skandal? Olivia Pope? Scandal. Oh, ako din Binanggit mo wala kasi din. Pero Olivia I'm sure Pope eh. marami pa yan. Ganun lang sila kagaling. Hindi na natin maalala. Oo. Na-fix na ni Olivia Pope lahat. Na-fix na nila yung scandal. Ang galing. Oh, maganda nga. Sige. Until our next kwentuhan about brand. Actually, next kwentuhan natin, 2 episodes na lang tayo about brands, Leche Mars. Tatapos na Oh my season God! 12. Is that our brand? Mabilis ang ating mga season. Oo nga eh. Pabilis na ng pabilis. Bilis ng pabilis. Oh, but Oo. anyway, sige, ayan, dalawa na lang, ano na lang pala before we end this season. Imagine, ang dami natin pala na pag-usapan about brand and branding Sobra. and Nakabuo talaga tayo ng madaming episodes. madaming ano. Eh, kasi ang dami naman talaga pwedeng pag-usapan basta brand. Ayun. O So, pa, paano? Until next chikahan, Leche Mart. oo, for our next 2 episodes na final ng season 12. Yes! Bye, Leche Mars. Bye! Thank you.